Ito mga ingredients: evaporated milk, all-purpose cream, eggs, unflavored white gelatin, water, sugar, water. Gagamit din tayo ng additional na sugar para sa custard. Simulan na natin ang paggawa ng caramel. Sa isang small pot, lagay lang natin yung sugar. And then, ilagay na rin natin yung water. Lulutuin natin to in low to medium heat. Hindi natin to guys hahaluin. Instead, ganito ang gagawin natin para matunaw yung sugar. Sa ganitong paraan, may iwasan natin na mag-crystallize yung sugar. Haluin natin siya from time to time until maging golden brown yung kulay ng ating caramel. At ito turn off na natin yung heat. Habang mainit pa ang ating caramel, ito-transfer natin siya sa molder. And then, let it cool down. Set it aside, and then prepare na natin yung custard. In a low heat, papainitan lang natin ang ating evaporated milk. Guys, di natin siya isi-simmer or iboboil. Papainitan lang natin. Habang pinapainit natin ng milk, ibibit lang natin ng 2 eggs. Ibibit lang natin hanggang maging ganito, and then isi-set aside. I-dilute lang natin yung unflavored gelatin sa water. Ginawa ko dito sa water, nilagay ko lang sa microwave for 15 seconds para uminit lang ng konti. Halu-haluin lang natin guys hanggang matunaw yung mga gelatin. And then, isi-set aside. Guys, mainit na yung ating evaporated milk. And then, i-introduce lang natin tong evaporated milk sa ating beaten eggs. Itong process na to ginagawa natin para hindi maluto agad yung itlog. Kasi pag binuhos natin to directly sa mainit na evaporated milk, ang mangyayari, magbubuo-buo itong itlog. Repeat lang natin guys yung process and then halu-haluin lang natin. Ngayon, ready na natin i-combine yung the rest ng evaporated milk sa ating egg mixture.
And then, constantly haluin lang natin to. Nakaset pa rin sa low heat yung ating kalan. Ngayon, i-add naman natin yung diluted na gelatin sa ating mixture and then, halu-haluin lang. Kung nagustuhan mo ang video ko, pakiclick naman yung like. At kung di ka pa nagsasubscribe, pakiclick na rin yung subscribe button. Ngayon, mag-a-add na tayo ng sugar. And then, halu-haluin lang ulit. Guys, it's up to you. Dito kasi nilagay ko 1/4 cup lang ng sugar. Pero kung gusto nyo na medyo mas matamis pa, pwede pa yung mag-add ng additional 1/4 cup to make it 1/2 cup. Iti-turn off na natin yung heat bago natin ilagay yung all-purpose cream. Sa process na to, nakakatulong ang all-purpose cream sa pag-cool down ng ating mixture. Ngayon, halu-haluin lang natin hanggang ma-well combined lahat. Ready na natin ilagay ang ating mixture sa ating molder. Itong recipe ko na to guys, nagkasya siya sa 4 na ramekins. Or kung wala kayong ramekin, pwede kayong gumamit ng 2 llanera. Let it cool down for a few minutes bago natin ilagay sa ref. Yun na guys, ready na ng ating no-bake, no-steam na Leche Flan. Ilagay na natin to sa ating serving plate at tikman na natin. At sigurado magugustuhan nyo rin ang recipe ko na to. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click ang notification bell para ma-notify kayo sa bawat uploads ng video ko.